So, and for this video mga kabingka, napig-order karon sa kuan sa Grab mga kabingka. Nag-order ko pagkakas. Dalawa na to ni. Ang i-order is bulalugaw. Bulalugaw. Dalawa na to ni bulalugaw. Pagkakit bagit ni. Bulalugaw mga kabingka. So di ito magtupik-tupik. 3, 2, 1 intro pasok. Let's go. 2,000 years